Aray. Camera man gato. Bayad to. Okay naman ang batang yun. Ay! Malalim yan. Hindi sinabi. Igat yan. Ayo. Ganda kita yung bundok. Ay, mga flower. Angas. Dyan lang kahit tumapak na kayo dyan. Ilulubog yan. Ate. Ate ka daw, Teo. Joke lang. Joke lang ay. Oo, iiyak eh. Yan. Yan. Atin kaya ta? Iwan ka naman dito. Pag umiyak. Oo nga. Hala. May harang. Balik. Oh! Hindi, sakto lang. Pag lumubog ka, iwan ka na lang. Pag sobrang lumubog ako, yun. Wow. Oo, iwan ka na lang. Parang Minecraft. Balikan na lang namin. Balikan ka na lang namin. Wow! Amazing! Okay, buksan mo. Ano po, ano? Oh, kinakain. Bayos. Ha? Kinakain pala yan? Matamis? Yak. Saan ba tayo? Doon pa sa may mga buko na yun. Wow. Aray ko. Sasakay! Sasakay!
Binunggo pa. O, dito na kayo. Wait lang, isang tingin. Sali, sali. Isang picture lang.